bagong pananaw. Magandang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldao Bicolancia. Welcome po sa virtual graduation ceremony ng ating kaugnay School on the Air on Corn Production dito po sa probinsya ng Masbate, the Rodeo Country of Bicol. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pakikipagtulungan natin sa PLGU Masbate at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 17 munisipyo o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Tayo po ay napakinggan sa impilan ng radyo sa probinsya ng Masbate, DZIM 98.3 Spirit FM, tuwing Sabado sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Opo, isang oras tayong nagsama-sama tuwing araw ng Sabado sa loob ng 4 na buwan at sabay-sabay na natututo sa mga makabagong teknolohiya sa produksyon ng mais. Gandang buhay po sa ating 500 farmer na magsisipagtapos at siyempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 16 na munisipyo at isang lungsod o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Magandang araw, bayan ng Aroroy, Mandaon, Balod, Milagros, Mobo, Uson, Kawayan, Katayngan, Dimasalang, Palanas, Placer, Esperanza, San Pascual, Batuan, San Jacinto, Monreal at ang siyudad ng Masbate. Ang aming malugod na pagbati at pasasalamat sa inyong pagsuporta sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasubaybayan via YouTube on our official account, ATI Bicol #Sarabay Channel, at sa FB page ng ating partner radio station dito po sa probinsya ng Masbate. Ito po ang inyong lingkod at nakasama si Kuya Mike, Information Officer 2 ng ATI Bicol. Ngayong araw ay ang pinakahihintay natin sa halos 4 na buwan nating pagtitiyaga at pagsubaybay sa programa Disisit, ang ating virtual graduation ceremony. So, umpisahan po natin sa isang panalangin na susundan ng DA hymn at ng maligayang pahayag o welcome remarks ng OIC National Director 4 ng ATI, Ma'am Remelin R. Ricoter, MNSA, CESO 3. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng
Masaganang araw sa inyong lahat. Ako ay taos-pusong bumabati sa lahat ng magsisipagtapos sa ating School on the Air program ngayong araw. Kami sa Agricultural Training Institute ay nagagalak na maraming kababayan natin na magsasaka at farming enthusiast mula sa iba't ibang probinsya, bayan at syudad ang ngayon ay yumayakap sa tama at angkop na pamamaraan ng pagtatanim hanggang sa pag-aani at pati na rin sa mga napapanahong estratehiya sa pagbebenta ng produkto na siyang itinuturo sa ating programa. Ngayon, katuwang na kayo ng Department of Agriculture sa pagpapakita ng magagandang oportunidad sa agrikultura, lalo na ngayong mas lalaki pa ang demand sa pagkain pagdating ng Kapaskuhan. Sa mga nakalipas na buwan ng inyong pag-aaral, sa tulong ng inyong radio teachers, sana ay mas nabigyan pa kayo ng inspirasyon na maging kabahagi ng ating layunin na magkaroon ng seguridad sa pagkain at sustainability sa bansa. Dahil sa krisis ng COVID-19, ay mas nagamit natin ang lawak at layo ng naaabot ng media tulad ng radio para makapaghatid ng bagong impormasyon at kaalaman sa ating mga kababayan. Masayang isipin na sa buong Asya, ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na may pinakamaraming bilang ng broadcasting stations. Ngayong taon, ipinagdiriwang din natin ang ika-100 taon ng broadcasting industry sa Pilipinas na nagsimula sa radyo noong 1922. Mula panahon ng giyera at sa kabila ng pag-usbong ng telebisyon at internet, patuloy na namamayagpag ang radyo bilang isang instrumento ng karunungan. Kaya naman sinisikap ng Agricultural Training Institute kasama ang iba't ibang media partners, local government units, DA regional field offices, agricultural experts, at iba pang community leaders na isagawa ang School on the Air program sa maraming panig ng bansa. Hangad namin na magkaroon ng bagong kaalaman at perspektibo sa agrikultura ang mga magsasaka sa kabila ng magkakaibang lokasyon at kulturang ating kinagisnan. Gamit ang bagong kaalaman at perspektibo na ito, naniniwala ako na makakasama namin ang bawat isa sa inyo sa pagpalaganap ng new norm sa pagsasaka gamit ang iba't ibang modern and efficient technologies from seed to table. Ika nga ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ito na ang tamang panahon para magkaroon ng magandang value chain sa ating sektor kung saan tayo ay nakakaproduce, nakakapagproseso at nakapaghahatid ng iba't ibang agricultural products para sa ating consumers. Kaya naman, para kayo ay tulungan na ma-apply ang inyong mga natutunan, nariyan ang ating iba't ibang programa ng kagawaran ng pagsasaka tulad ng pamamahagi ng dekalidad na binhi, farm inputs gaya ng pataba, mga makinarya, grants at credit assistance, insurance packages, training at technical assistance. Sa inyong pagtatapos ngayong araw, nais din namin kayong pasasalamatan sa inyong sipag at determinasyon na matuto at pagbutihin ang inyong mga kakayahan bilang food heroes ng ating bansa. Kaisa ninyo ang DA at ATI sa pag-abot ng inyong mga hangarin para sa inyong sakahan at sa inyong pamilya. Sa lahat naman ng ating program partners, nais ko ring kunin ang pagkakataong ito para pasalamatan kayo sa inyong tulong at suporta para masiguro na epektibo ang pagsasaire ng ating programa sa mga nakalipas na buwan. Hiling ko na tuloy-tuloy tayong magtulungan dahil ang tagumpay ng programang ito ay tagumpay ng lahat ng magsasaka sa ating bansa. Muli, sa lahat ng ating School on the Air graduates, congratulations sa inyo. Hangad namin ang pag-unlad ng inyong sakahan at tagumpay ng inyong farming ventures. Mabuhay po kayong lahat.
Maraming salamat po Ma'am Remy sa pahayag at mensahe sa ating mga magsisipagtapos sa SOA Corn na talaga namang nagpaganyak at nakakataba ng puso. Tunay nga na ang ating mga magsasaka sa panahong ito ay ang mga tinaguriang unsung hero. Saludo po kami sa inyo. Ayan, sa punto pong ito, dadako na tayo sa pagkilala ng ating mga naging kalahok at mga nakasama sa programang ito. Unahin po natin, siyempre, ang ating PLGU Masbate, headed by Governor Antonio Tico, ang ating Provincial Agriculture Office, ang ating Provincial Agriculturist Engineer Junel Ortesa, at ang dalawang masisipag na Provincial SOA Coordinators na sina Mr. Tidoro O. Oreola at si Ma'am Elizabeth D. Cabog, at ang 17 Municipal City SOA Coordinators at ang kanilang mga magsasakang magsisipagtapos. Siyempre, kasama din natin sa programang ito ang buong puwersa ng kagawaran ng pagsasaka, headed by our Regional Executive Director Rodel P. Tornilla, ang Agricultural Training Institute, siyempre, nandiyan po ang ating Center Director, Ma'am Elsa Parot, at iba pang mga ahensya de gobyerno na naging instrumento at nakibahagi upang maisakatuparan ang programang ito. Okay, ngayon naman panoorin at pakinggan naman natin ang mga learning insights or impressions galing sa ating mga piling magsasakang magsisipagtapos sa araw na ito. Good day, I'm Jessica Anyanueva Lim from Montreal, Masbate. My learning about the SOA corn production is first follow the one-day approach to cluster the farmers and easily to access to the market to sell their product. Pwede rin tayong gumamit ng teknolohiya upang ma-promote ang produkto ng Montreal. With this goal of Department of Agriculture, masaganang ani at mataas na kita, we need to know their types of program. The rice program, livestock program, corn program, and high value crops program. Kailangan natin alamin ang naangkop na programa sa ating lugar upang ito ay mapalago natin at dapat meron tayong passion at happy of what we are doing. Base sa ating napapag-aralan ngayon ay tungkol ito sa corn production. Alamin natin ang bawat uri ng mais. There are some variety which is yellow corn and white corn, which is the popular food of human and also the animals. Bago tayo magtanim ng isang produkto ay alamin muna natin ang tinatawag nilang soil analysis, kung ito ba ay mataba ang ating lupa, upang maiangkop natin ito kung anong klase ng mais ang ating itatanim. There are types of corn variety which is the transgenic, the hybrid, and also the OPB. Para sa akin, maganda itanim ang OPB kasi ito ay pwede nating paulit-ulit na itanim hanggang 8 or 10 bisis. Kapag tayo ay tatanim na, is pwede din natin haluan ng biofertilizer. Ito yung kung ito ay may available sa ating lugar, para ang ating mais ay meron na siyang nutrients. Kapag nakatanim na tayo, is dapat may tinatawag tayo na management practice. Kailangan natin alagaan at laging bisitahin ang ating itinanim, kasi dito natin malalaman kung pwede na rin natin mag-apply ng abono. At dito din natin malalaman kung sakaling may mga peste na umaatake sa ating kamaisan. Dahil dapat maaga pa lang ay ma-prevent na natin ang mga peste, kasi ito din ang dahilan kung bakit tayo yung magsasaka ay mahina o kumbaga mababa ang ating ani. Kung halimbawa naman yung lupa nyo ay tinutubig, gamitan nyo ng contour line. Ito yung mga alternative crops na pwede nating itanim doon. O kaya yung permanent green terraces. There are some types of organic, which is the organic fertilizer,
and inorganic fertilizer. Organic fertilizer, ito yung mga compost na mga pagkain o kaya yung mga dumi na ng mga hayop. Pwede natin itong gamitin sa ating pananim. And inorganic fertilizer naman, ito yung mga halimbawa triplicator, urea at iba pa. Napapag-aralan din natin doon yung tinatawag nilang silage. Silage, ito yung proseso ng kung paano natin ang mga puno ng mais ipapakain sa ating mga hayop. Pinoproseso nila ito hanggang 21 days bago nila ito ipakain sa ating mga alagang hayop. Ang forage naman ay ito yung fresh na mga puno ng mais na ipapakain natin sa ating mga hayop. My insight about SOA corn production is, for me as a farmers and also a teacher, is we never stop learning. Kasi doon mo mararamdaman yung mga hirap ng mga magsasaka, kung paano nila mapalago or magkaroon tayo ng maayos na pagkain. Doon natin mararamdaman ang kanilang sakripisyo para tayo ay magkaroon ng sapat na pagkain sa ating lugar. At for me, sabi nga nila, teacher is my hero. Now, na-realize ko is farmer is a superhero one. Kasi marami ang kanilang hirap na napapagdaanan upang magkaroon tayo ng masaganang pagkain, meron tayong masustansyang pagkain para tayo ay magkaroon ng maayos na pangangatawan. Sila yung dahilan kung bakit tayo ay masagana ngayon. Salamat at yun lang po. Ako po si Abraham Ilustrisimo ng Kurbada, Katayngan, Masbate. Isa po akong participants ng School on the Air corn production dito sa Katayngan, Masbate. Napakalaking karangalan ko po bilang magsasaka na isa po ako naturuan sa SOA program. Bilang magsasaka, nadagdagan po ang aking kalaman sa pagmamais. Marami po akong natutunan sa SOA program. Ang programang ito ay nakapalaking tulong sa mga magsasaka. Sana po magkaroon pa ng SOA sa vegetable production, rice production at livestock. Iminumungkahi ko po sa lahat ng magsasaka na sumali sa SOA program at makipag-ugnayan palagi sa Agriculture Office. Nagpapasalamat po ako sa mga taga-Department of Agriculture Region 5, sa mga taga-ETI Region 5, Provincial Agriculture Office ng Masbate, at saka Municipal Agriculture Office ng LGU Katayngan. Salamat din po sa mga resource speakers na maggagaling at masisipag magturo. Sana po marami pa kayong maturuan ng mga magsasaka. Nais ko po ibahagi ang kapwa ko magsasaka ng natutunan ko sa SOA corn production. Maraming salamat. And God bless. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jessa Tunggala ng Barangay Batuhan, Masbate City. Isa po ako sa participant o estudyante ng School on the Air corn production dito po sa Masbate City. It's a great opportunity na mapabilang sa mga naturuan sa SOA program ng ating gobyerno. Bilang isang magsasaka, partikular na sa pagtatanim ng mais, napakalaking tulong sa akin ng programang ito para mas mapabuti at mapalago ang produksyon ng aking mga tanim na mais. Bilang
baguhan sa pagsasaka. Napakalaking gabay ito upang maagap kong natutunan ang mga dapat iwasan. Una sa land preparation, pati na rin po sa pagpili ng variety ng mais na naaangkop sa lugar na kung saan ako nagsasaka at sa mga needs ng tao sa paligid ng aking sakahan. Natutunan ko rin kung ano-anong mga insekto ang mga dapat iwasan na makakasira sa mais at makakatulong sa mais. Maraming salamat sa lahat ng sangay ng gobyerno na nag-i-encourage at tumutulong sa mga magsasakang tulad ko. Umaasa ako na mas marami pang matulungan at ito'y maging daan upang mas lalong umunlad ang agrikultura ng ating bansa. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Margie Salioman from Barangay Nabungsuran, Araway, Masbate. Isa rin po akong participant or estudyante ng School on the Air program. It's a good opportunity na bilang din po ako na naturuan ng ating gobyerno. May natutunan din po ako tulad po ng mga pagtatanim po ng mais at mga patatabang na lupa. Para po magkaroon po tayo ng matatabang lupa, ay kailangan po natin itong i-minimize para po mataba po ang ating tanim. At kung paano rin po maiwasan natin ang mga insekto na dumarapo rito. Ay ang mga insekto tulad po ng young larva at worm armyworm. At isasagawa po ang pag-aabono tulad po ng fertilizer. Mayroon din po tayong tinatawag na variety ng mais tulad po ng corn at iba't iba pa. Yan lang po at nagpapasalamat din po ako sa ating Department of Agriculture at sa ating gobyerno. Marami pong salamat. At isa rin po akong youth. Humihingi po ako ng scholarship at humingi rin po kami ng scholarship dito po sa Masbate. Maraming salamat po at yan lang po. Hi, magandang buhay po mga kamais. Ako po pala si Ronald Amor ng Barangay Buena Suerte, Oson, Masbate. At ako po ay mapalad na pasama dito sa School on the Air program ng ATI. At nais ko pong munang pasalamatan ang aming LGU sa pamumuno po ng aming butihing mayor na si Felipe U. Sanchez at ng aming municipal agriculturist na si Ginang Shirley Patalinghog. Napakasipag po niyan. Lalong-lalo na po sa tuwing kami ay mayroong face-to-face meeting dito sa Oson, hindi po nila kami pinababayaan sa aming pagkain. May pa-lunch na, may pa-snack pa. Kaya sana'y marami pa pong programa ang ating ETI na dalhin dito sa aming probinsya. Ganun pa man, masasabi ko po ay marami-rami po akong natutunan sa programa po ng ETI sa pagmamais. Unang-una na nga po dyan ay yung pagpili ng binhi, yung open pollinated po upang paulit-ulit pong magagamit o maibibinhi yung kanyang naanin na. At pangalawa po yung may GMO sapagkat butil pa lang ay meron na pong panglaban sa mga peste doon sa ilalim ng lupa. Natuto rin po ako ng tamang prepare ng lupa. Maski po doon sa mga slope area ay nalaman ko po ang bagong technique kung paano po ito ginagawa. Kaya napakalaking bagay po na nasali po talaga ako dito. Pangalawa, natuto rin po ako doon sa
mga body parts po ng mais. Wala naman po akong alam yan dati, ngunit dahil sa turo po ng ating mga guro sa School on Air ay marami po kaming natutunan, lalo na po ako. Natuto din po ako lalo na doon sa mga piste ng ating mais. Napakarami pong piste pala ng mais na hindi po nating nalalaman. Lalong-lalo na po itong kung tawagin ay army worms. Kung saan galing po itong bansa ay hindi ko maintindihan, ngunit napakalayo po pala ng pinanggalingan ito. At napakahirap po palang puksain. Grabe ang kanyang pinsala kung mapababayaan ang ating mga alagang o tanim na mais. Kaya napakalaking bagay po na naituro po ito sa School on the Air. Natuto rin po ako kung paano po mag-costing, kung paano pong mag-record ng mga ginastos sa pagtatanim at pag-record sa kung magkaano po ang inani upang malaman kung talaga pong ay kumikita o hindi. Natuto rin po ako dito sa pagmamarket. Natuto din po ako dito sa yung tinatawag nilang silage at saka silage. Natuto ako din sa, ngayon ko lang po na laman na yung palang tuyo ng katawan ng palay ay maaari pa po palang ipakain sa mga alagang hayop. Kaya napakarami at marami pa po ang mga naka-record ko na mga natutunan ko dito sa School on the Air program na ito. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat. Kaya nais ko rin pong pasalamatan ang lahat ng taong bumubuo dito sa School on the Air program po na ito sa pagmamais. At lalong-lalo na po yung mga aming mga naging teachers sa pangunguna nga po ni Sir Eduardo Nacario, si Sir Teodoro Oriula, saka si Sir Erwin Datelia, at saka si Ma'am Maria Teresa Brosia. At pinasasalamatan ko rin po si Kuya Mike ng 98.3 FM na laging anchorman sa tuwing at mayroon tayong online lectures. And lastly, maraming salamat po sa ating masipag po na Center Director ng ETI ng Bicol. Walang iba po kundi si Ma'am Elsa Parot. Maraming salamat po. Diyos mabalos po sa ato na tanan. Magandang araw po. Ako po si Annalisa Enriño ng Managanaga Aroroy Masbate. Isa po ako sa estudyante ng SOA o School in the Air program dito po sa aming barangay. Maraming salamat po na nakarating po dito yung programang ganito na itinaos po sa aming barangay. Dahil po dito ay natutunan po namin ang tamang proseso ng pagtatanim ng mais hanggang sa pag-ani po nito at pag-apply ng pampataba. At yung mga insekto po na dumadapo at nakakasira ng tanim, mga fertilizer po na pwedeng gamitin na makikita lamang po sa paligid na hindi po natin kailangan gumastos ng malaki para gumamit ng pampataba. Dahil ito po ay organiko na maaaring makuha lamang sa paligid. And yung uri po ng mais na hybrid and transgenic, hybrid and pollinated, open pollinated variety po. Nalaman po namin na yung tatlong uri po ng variety po ng mais, yung open pollinated po ang magandang itanim dahil pwede ho siyang itanim ng hanggang 8 beses. At ganun rin po yung mga insekto na dumadapo po sa aming tanim, yung mga uod na nakakasira po ng tanim na katulad po ng mais. Nalaman po namin na yung may mga insekto po pala uod na mabilis dumami. Katulad po ng earworm na uod na nangingitlog po siya ng 200 hanggang 2,000 in entire life niya po. Entire lifetime niya po. Sa pamamagitan po ng programang ito, nadagdagan po ang aming kaalaman tungkol sa
pagtatanim ng mais. Salamat din po sa aming matyagang facilitator na si Mr. Jose Dalinog po, no, na matyagang nagpapaliwanag o nagdi-discuss po sa amin para maipaliwanag po yung programang ito o yung mga sinasabi po na mga sinasabi dito sa School on the Air program. Napakalaking bagay po nito para sa aming mga magsasaka. Sana po ay marami pang programa ang dumating dito sa aming barangay na may kaugnayan po sa aming mga farmers. Dahil sa tulong po nito, ay lalo pa po naming mapapabuti o lalo pa po namin mapapaunlad ang aming kaalaman sa pagtatanim. Yun lamang po at maraming salamat. Ayan, napaka-inspiring naman talaga. Mukhang maraming natutunan ang ating mga magsisipagtapos sa programang ito. Kitang-kita ang sipag at determinasyon at talagang natuto dahil sa mga learning insights o impressions na nanggaling sa mga magsasakang kalahok sa programang ito mula sa iba't ibang munisipyo. Maraming salamat po sa mga nagbigay ng mga learning insights po nila. So pakinggan naman natin ang response message ng aming section chief sa Information Services, Ma'am Primalo Imperial. Magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat sa ating magagaling na mga SOWA participants at sa kanilang masisipag na mga SOWA coordinators. Lalong-lalo na po sa mga nagbigay ng kani-kanilang mga learning insights at impressions. Balikan ko lang po yung mga sinabi ng ating mga impression givers. Sabi ni Ms. Jessa Tonggala ng Masbate City, natutunan niya ang tungkol sa iba't ibang mga peste na kailangang iwasan. At sabi naman ni Ma'am Jessica Lim ng Montreal, natutunan niya bukod sa teknolohiya ang tungkol sa clustering under the 1DA approach. So may bentahe po kung ang mga magsasaka ay magsama-sama at sa pag-market ay naka-cluster po sila. Yun po ang sabi niya. At yung natutunan din niya ang tungkol sa varieties, sa biofertilizers, iba't ibang varieties ng OPV, hybrid at transgenic, ang mga management practices, paggamit ng contour lines, paggawa ng silage, at pagtanim ng forage crops para sa silage. Kasama po ang corn sa silage na ginagawa pong pakain sa ating livestock. Kaya napakahalaga po ng mais. Hindi lamang siya pagkain ng tao, kundi sinusuportahan din ito ang livestock industry. At ayon naman po kay Mr. Ronald Amor ng Uson, natutunan niya ang pagpili ng binhi, ang land preparation, at marami pang iba. At sabi naman po ni Miss Marimar ng Aroroy, ang pagtatanim tungkol sa kahit sa sloping area at paano maiwasan ang fall armyworm na ikinakabahala po natin sa ngayon at yung pag-costing at marketing. At sabi naman ni Mr. Abraham Ilustrisimo ng Katayngan, ini-encourage niya ang kapwa magsasaka na makipag-ugnayan sa Agriculture Office para sa maraming benepisyo at ganito pang training matututunan natin na makukuha po natin. At sabi naman ni Miss Annalisa Riñon ng Aroroy, natutunan niya ang tungkol sa pagtanim hanggang sa pag-ani, ang tungkol sa iba't ibang fertilizers na hindi nabibilhin at mga paano makaiwas o paano mapuksa ng maaga ang mga nakakapinsalang insekto. So napakahalaga po ng mga naibahagi ninyong mga learning insights. At ito po ay nakakatuwa at very inspiring na maraming teknolohiya at approaches ang nabanggit ninyo na tumatak sa inyong isip at puso. Kung nais po ninyong balikan ang mga naiturong ito sa inyo, feel free to visit the ATI Bicol Facebook page
At lalong-lalo na po yung ATI Bicol Surabay channel sa YouTube dahil nandito po, naka-organisa po siya bilang playlist. Isang playlist po siya na sunod-sunod nakalagay. Ang bawat episode po na natunghayan natin from our first week hanggang natapos po tayo. So, 16 na linggo po tayong nag-aral tungkol sa corn production dito sa SOA. Congratulations po sa ating mga resource persons, magagaling at masisipag na resource persons, at syempre po ang ating mga partners sa Office of the Provincial Agriculturist sa pamumuno po ni Sir Provincial Agriculturist, Engineer Jonel Orteza, at ang ating pong SOA Coordinator sa Corn, si Sir Teodoro Oriola. So congratulations and maraming salamat po. At syempre po sa ating City and Municipal Agriculture Officers at kasama po ang kanilang SOA Coordinators. Maraming salamat and congratulations. And Sir Mike, congratulations po sa isa na namang matagumpay na SOA on corn production. Maraming salamat Ma'am Prime, ang aming Section Chief ng IS. At ngayon, dadako naman tayo sa presentation of graduates para talagang maano na po natin na itong mga kalahok natin na 500 ay talagang fully na sila. Sila po ay talagang mga graduates na. So, pipresent po natin sa atin ang ating mga graduates, ang aming Section Chief na si Ma'am Prime, at isi-certify po yon ang completion ng ating ATI Bicol Corn Focal Person, Edgardo Nacario, at syempre ang confirmation of graduation ng ating TCS2 Center Director, Ma'am Elsa A. Parrot. Good day. I have the honor to present to you the candidates for graduation of ating kaugnay School on the Air on Corn Production this year, 2022, coming from the 16 municipalities and 1 city in the province of Masbate with a total of 500 enrollees. I hereby petition the Corn Focal Person of ATI RTC 5 to certify the completion of the requirements of these candidates. As the Corn Focal Person of ATI RTC 5, after careful scrutiny of the requirements submitted in my office, I have found that you have completed the requirements for graduation. I therefore certify that these 500 candidates for graduation have fully satisfied the requirements prescribed by the Institute. Madam, they now await your confirmation. By the authority vested in me by the National Directorate of the Agricultural Training Institute, and having been presented by the ISS Chief and duly certified by the Corn Focal Person, that you have completed the basic requirements prescribed by the Institute under the National Corn Program, I now confirm you graduates of the ating kaugnay School on the Air on Corn Production for ATI RTC for fiscal year 2022. Congratulations! Maraming salamat po at congratulations sa ating 500 graduates ng ating kaugnay School on the Air on Corn Production sa taong 2022. So let us come now on the awarding of certificates, Certificate of Appreciation sa ating mga LGUs at mga SOA coordinators, and Certificate of Completion naman para sa ating mga magsasakang magsisipagtapos sa programang ito. Okay, umpisan po natin ang ating awarding of certificate for participation and yung ating pong mga Certificate of Completion. Okay. So, unahin po natin Certificate of Appreciation para sa Office of Provincial Agriculturist, syempre, for the Governor, Honorable Antonio T. Co. Ang Provincial Agriculturist, Engineer Jonel Orteza, and ang Provincial Coordinator po, Mr. Teodoro Oriola and Miss Elizabeth D. Cabog. For the City of Masbate,
Mayor, Honorable Socrates M. Tuazon. Municipal City Agriculturist, Engineer Rodolfo Ajero Jr. Ang SOA Coordinator po, Ms. Marife Dakipil. At meron po silang SOA Corn Graduates na 25. Municipality of Aroroy, headed by the Mayor, Honorable Arturo B. Bertuccio. Municipal Agriculturist Engineer Arvin T. Ostia. SOA Coordinator, Mr. Jose D. Dalinog Jr. And meron po silang 92 graduates. Municipality of Mandaon, Honorable Christine Salve E. Hau. Ang Municipal Agriculturist, Mr. Nestor Dalanon. SOA Coordinator, Mr. Ricky V. Ross. 25 graduates, SOA Corn graduates po from Mandaon. Municipality of Balod, Honorable Rodolfo R. Estrella Jr. Municipal Agriculturist, Mr. Renato S. Magalang. SOA Coordinator, Ms. Dolorosa C. Lopez. And SOA Corn Graduates, 35. Municipality of Milagros, headed by the Mayor, Honorable Natividad Isabel R. Magbalon. OIC Municipal Agriculturist, Mr. Ramir A. Obnias. SOA Coordinator, Ms. Maricel S. Asejo, with 35 graduates. Municipality of Mobo, Honorable Mayor Raymond Osmondo N. Salvacion. Municipal Agriculturist, Mr. Viner R. Avan. SOA Coordinator, Mr. Gilbert G. Castillo. And 23 graduates. Municipality of Bozon, Honorable Felipe U. Sanchez. Municipal Agriculturist, Ms. Shirley H. Patalinghog. SOA Coordinator, Ms. Marife L. Bonsobre, with 36 graduates. Municipality of Kawayan, Mayor Edgar S. Condor. OIC Municipal Agriculturist, Dr. Marito M. Sinadjan Jr. SOA Coordinator, Mr. Robinson C. Rivaran, with 25 graduates. Municipality of Kataingan, Honorable Felipe L. Cabatanya. OIC Municipal Agriculturist, Ms. Susana Y. Arsenal. SOA Coordinator, Ms. Ana N. Abarca, with 33 graduates. Municipality of Dimasalang, headed by the Mayor, Honorable Michael Demp D. Naga. Municipal Agriculturist, Ms. Irish B. Cabrera. SOA Coordinator, Mr. Juan A. Bulalaki Jr., with 30 graduates. Municipality of Palanas, Mayor Rosel A. Erames. Municipal Agriculturist, Ms. Helen T. Dicolongon. SOA Coordinator, Mr. Ricky Marce T. Tamayo, with 17 graduates. Municipality of Placer, headed by the Mayor, Honorable Eusebio P. Dumoran Jr. Municipal Agriculturist, Mr. Joel V. Estado. SOA Coordinator, Mr. Jeremias S. Pagal, with 25 graduates. Municipality of Esperanza, Honorable Mayor Fernando P. Talisik. Municipal Agriculturist, Engineer Heber L. Malaras. SOA Coordinator, Engineer Christine A. Lial, with 24 graduates. Municipality of San Pascual, headed by the Mayor, Honorable Sacarina A. Lazaro. Municipal Agriculturist, Ms. Alona C. Morales. SOA Coordinator, Ms. Maria Glaiza F. Rico, with 25 graduates. Municipality of Batuan, Honorable Mayor Charmax John A. Yuson. Municipal Agriculturist, Ms. Priscilla T. Basas.
SOA Coordinator, Mr. Francis Rafi E. Espejon, with 25 graduates. Municipality of San Jacinto, headed by the Mayor, Honorable Francisco P. Alterejos, Municipal Agriculturist Mr. Nilo B. Olavario, SOA Coordinator, Ms. Abigail B. Almosara, with 25 graduates. Municipality of Monreal, Mayor, Honorable Glenda L. Villahermosa, Municipal Agriculturist Engineer Milcres A. Castro, SOA Coordinator Mr. Jose Rodel P. Cantoria, with 23 graduates. Congratulations po sa lahat, at yan po ang ating mga nagsipagtapos. At syempre, ang ating pong binigyan ng Certificate of Completion ng mga graduates at yung Certificate of Appreciation and Participation po sa ating mga SOA coordinators and municipality. Maraming salamat po. Okay, so maraming salamat po at congratulations po sa lahat ng nagsipagtapos. Para po sa ating pangwakas na mensahe, pakinggan po natin ang ating ATI Bicol Center Director, Ma'am Elsa A. Parrot. Isang mapagpalang araw mga kamais. Ang nakaraang 4 na buwan ay tila ba isang puno ng mais na hitik sa malusog na bunga. Isinagawa natin ang School on the Air tungkol sa corn production at naging posible ito dahil sa ating pagtutulungan. Nais kong pasalamatan ang ating masisipag na partners sa Office of the Provincial Agriculturist, sa pamumuno ni Engineer Jonel Ortesa bilang Provincial Agriculturist at sa walang sawang suporta ni Mr. Teo Oriola, Corn Program Coordinator. Maraming salamat din sa mga local chief executives, city agriculturists, municipal agriculturists at SOA Corn Program Coordinators ng iba't ibang local government units ng Masbate. Sadyang may dahilan kung bakit napili ang isla ng Masbate sa pagsagawa ng SOA on corn production. Bukod sa staple food ng maraming Masbateño, ang puting mais, makikita rin sa probinsya ang masiglang industriya ng paghahayupan. Ang industriya ng paghahayupan ay mahalagang bahagi ng corn value chain. Component ng animal feeds ang giniling na butil ng mais at maging ang binurong dahon at bunga ng mais ay masustansyang pakain rin sa paghahayupan. Kaya naman sa pagpapaunlad natin ng industriya ng pagmamais, masisiguro natin ang pagkain ng tao at mga alagaing hayop na tumutulong sa ating pagsasaka at nagsisilbi ring food source para sa maraming Masbateño. Sa pagtutulungan nating lahat, kasama ang iba't ibang social media platforms tulad ng Facebook at YouTube at partner radio station DZIM na ipaabot natin ang mga teknolohiya at mahalagang kaalaman sa 500 mga magsasaka. Ang aking pagbibigay pugay sa ating magsasaka ng mais, mga kalalakihan, kababaihan at kabataang bahagi ng ating SOA SRA. Napakahalaga po ang inyong ginagawa bilang corn growers upang masiguro ng ating mga kababayan ay may sapat at masustansyang pagkain bukod sa bigas. Nawa po ay maraming mga gintong butil ng kaalaman at kakayahan tayong inani at nakuha mula sa 4 na buwang SOA tungkol sa corn production. Hayaan nyo rin po akong pasalamatan ang ATI Bicol team sa pamumuno po ni Kuya Mike sa pagtaguyod nitong ating SOA on corn production. Muli, maraming salamat mga kamais. Congratulations sa ating mga SOA graduates. Maraming salamat po, Ma'am Elsa. Napakabilis po talaga ng panahon, parang kailan lang
tayo'y nag-umpisa at ngayon magpapaalam na sa ating programang School on the Air on Corn Production. Maraming salamat sa mga magsasaka na ating nakasama galing sa 17 LGUs, sa mga SOA coordinators, sa impilan ng radyo, sa DARF5, sa mga naging resource persons natin, at syempre sa lahat ng staff ng ATI Bicol. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief ng IS Section, Ma'am Prime, nakasama din natin sa technical side si Kuya Chan at syempre si Miss Joy Dean, admin staff ng IS Section. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood sa programang ito. Muli po, ito ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kamais. Stay safe and stay healthy. The day of fortune is like a harvest day. We must be busy when the corn is ripe. Sa mais, ma-amaze ka talaga. Diyos mabalos mo. This has been your host, Kuya Mike Villasar, Information Officer 2 of ATI Bicol. Now, signing off.